Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. What if ifubo ko yung crush ko? Sige nga. Feel good morning, Call and Tita. At sa lahat po ng mga nakaantabay sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Agatha ng Taga saan ka ba, Agata? Taga Puso Mo. Okay. Mag-react talaga ako dyan. 7 months na po akong single at napaka-wild mang isipin, pero sobrang na-curious ako sa mga ginagawa katulad nung ginagawa ni Mang Kanor. At hindi ginagawa ni Tita at hindi ginagawa ni Uncle, yung may kafubo. Well, Meron po kasi akong kaibigan na sanay siya sa fubo relationship. Ano ba yung fubo, Mang Kanor, para sa mga hindi nakakalam? Ban body. Yan. F-U-C-K body. Ibig sabihin, kabembangan lang, walang label. Bembang lang, walang label. So, naku-curious po ako sa ganun, yung bembang lang pero hindi kayo. Sobrang curious ako. Ano kaya feeling kaya? Oo nga. Gusto ko pumatay. Masama ba yun? Malandi ba ako na girl? Tapos isang beses po, syempre, nag-ovulate ang tita mo. Ovulation. Nag-react po sa story yung crush. Sa story ko yung crush ko. Ayan, dyan nagsisimula yung react. Sa story ko po. Tapos, nauwi na sa laging pagkakamustahan yung pagla-like niya na yun sa story ko. Nagkakamustahan, nag-chat kami. Tapos, smoking hot ang chat namin. Okay pa to kanina, guys. Smoking hot ang pag-chat namin. Ibig sabihin, landian na may kasamang parang sexting tawag doon, di ba, Boyet? Di ba may ganun? Yan, may sexting po. Hot topics at napaka-wild. Woohoo! Ang tagal lang intro na to. Hanggang sa niyaya niya na ako. Yun na nga. Susubukan ko ba? Ewan ko sa'yo. Dito na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Halika, pasok. Okay lang ba dito? Ha? Oo naman, sobrang okay kahit nasa gilid sa kotse-kotse lang eh. Basta ikaw. Sir, okay na kayo dyan, sir. 503 hours, sir. Ako, Rumboy. Okay. Okay, Brad. Salamat, Brad. Thank you, Okay, ah. sir. Enjoy. Kuya, may tanong muna ako bago ka umalis. Yes, ma'am. Nakita mo, di ba, hindi kami nahihiya. Talagang hindi kami tumutong habang pumapasok Hindi dito. ka nag-helmet, ma'am. Hindi nag-helmet. Oo. Kasi wala naman Ano kayo ibig motor. sabihin nun? Kapag di kami nahihiya na pumapasok kami, nag-check. Makapal yung mukha nyo, ma'am. Makapalagad mo ka. Sinasabi ko lang, ma'am. Ano mga ibig sabihin nun? Anong sign yun? Na? Sa inyo na legit kayong dalawa. Legit kami. Sige, Brad. Thank you, Brad. Ano pa? Pag nakagano, Pag nagpakakahoy. tungo yung ulo, hindi pinapakita yung muka. Naka-face mask. Ano yun? Ano yung sabihin nun? Hala. Kabit yan, ma'am. Kabit? Ah. Kabit. Tapos Legit pag versus kabit. naka-helmet, pareho. Tapos naglalakad. Ay, lalo. Kabit Lalong, yun, kabit yun. Hindi legit yun. O, nahihiya lang. So, malalaman mong legit po kapag... Pwede ba palabasin na natin? Hindi, tinatanong ko lang. Sige. Tapos, kuya, magkanong tip sa'yo lagi? Para hindi ako maingay, ma'am. 500. May business ka din pala yan dito. Oo, ganun Grabe. talaga ba? Alagaan ko kayo. Korap na korap. Okay, ma'am. Okay, Enjoy, sige, sir. Thank you. Nakakahiya. Ano? Pero hindi porke... Ano ba? Uy, walang mapo-fall dito Oo, siyempre. Usapan yun. Ay, tanong ka pa ba? May girlfriend ka ba? Baka may magalit sa akin. Bakit ka nagtanong kung may girlfriend ako? Kasi... Kung meron, Kung meron, breakin mo kasi fubo tayo eh. Ibig sabihin, bembangan lang, walang tikiman, walang label. Siyempre, baka magiging kabit ako nun. o kung wala- may girlfriend ako, Breakin mo. hindi na tayo tutuloy ngayon. Oo. Siyempre, ayoko makasira ng relasyon. Okay, wala. Wala akong girlfriend. Sure ka. Promise, wala. Saka ayoko rin naman na ganyan. Hindi kaya ng konsensya ko yan. Promise, Ari. Promise nga, wala nga. Promise. Swerte ko pala kung ganun sa first fubo ko. Oo, wala. Kasi, Wala. gusto mo O di, Aray. Ano man? Ha? Sige, Okay. okay na. tama na yun. Wait lang. Ba't gumagaling yun? Dali lang. Halika dito. Richie. Agata. Sarap mo talaga. Agata. Sino? Tinawagan mo ba? Wala akong tinawag. Ikaw na. Ma'am, luto na yung fried chicken, ma'am. Kuya, mamaya na yung pagkatas ng bembang. Ma'am, sa'yo, ma'am. Init pa to. Malalamig eh. Dapat makainin na namin yan para Para may enerhiya kayo, ma'am. Para may enerhiya. Sige, lagay mo lang dyan, Brad. Sir, baka kainin ng pusa. Pasok ka na! Ma'am, mag-lock din naman kayo. Pasok ka na. Sige, papatong na lang dyan sa table. Okay, ma'am, Sige, sir. thank you po. Wag na po kayo Bye. mang-istorbo. Umpisa na eh. Okay. Pabasa na eh. Sana all! Since crush ko naman po talaga si Richie, naging marupok po talaga ako call and tita. After ng gabing yon, 3 beses pa kami nagkita ulit. At wala naman po akong problema kasi siya ang nagbabayad ng lahat, pati pagkain namin, pati pamasahe. Basta, ini-enjoy lang po namin ang presensya ng bawat isa. Tapos yung treatment niya sa akin, parang girlfriend, boyfriend treatment talaga kami sa isa't isa. Merong after sex care. Alam niyo ba yon, Mang Kanor? Yung nagkukwentuhan pa after May ganyan. bembang, oo, may kwentuhan, tapos may aftercare. Okay. Kaso eto na nga.
dumating po ang Valentine's Day. Siyempre, special day yun. Nag-expect ako pa, kahit pa paano. Kagabi pa ako nag-e-expect na 12 midnight, i-chat niya ako ng Happy Valentine's Day. Hindi kami magkarelasyon, pero syempre, may connection kami sexually, di ba? So, dapat i-chat niya ako ng Happy Valentine's Day. Ano ba yan? Mali ba to? Tama ba to? Sa mga kafubo dyan, mali ba itong nararamdaman ko? Yung nag-e-expect ako? Bakit hanap-hanap kita? Bakit? Puso ko. Hello? Hello? Hello, Mars. Mars? Asan ka ba? Wala ka bang date ngayon? Valentine's Day? Sama mo magsalita ah. Baka single ka pala. Tinatangan mo yung bibig mo ah. Tatanong lang naman kasi Ikaw? nahirapan ako. 3 yung date ko ngayon. Kaya ginawa ko, lunch, tapos merienda, tapos dinner. Wow, talagang ano mo talaga yan no? Nagiging Nainis ako. ayuda mo. Kumpletong-kumpleto ka sa meal sa buong maghapon Of ngayon. course. Ba't ka nainis? Ano ba ako? Puro bulaklak na ako dito. Puno-puno na ako ng flowers. Yung isa nabigay ng 2 dosena. Yung isa, 1 dosena. Yung isa naman 1 dosena. Ikaw, anong flowers na tanggap mo? Sobrang haba naman ang hair mo. Para namang ang sikip-sikip mo eh. Luwag-luwag na yan. Kaya naman mag-muscle control. Eto, bahay lang. What? Bagay, single ka naman. OA, Uy, OA. may chismis ako sa'yo. Ano yan? Valentine's Day chismis. O sige, papatusin ko yan. Ano yan? Send by send akong screenshot sa'yo, ha? Yung crush mo. Pero Crush kwento ko? ng crush mo na si Richie. Oh, anong meron? Hindi kasi, friend ko kasi yung girlfriend noon. Matagal ang friend. Ha? Ayan, nag-story lang yung crush mo. Gusto ko lang i-share. Ayan, oh. Receive mo na. Girlfriend ni Richie? Ayan. May girlfriend yung crush ko? Ayan, na-receive mo na. Dalawa yan, screenshot. Nag-date sila? Ayan, di ba? Sumagot ka naman sa tanong ko! Kanina pa ako nagtatanong! Matagal na yung girlfriend niya. Ano ka ba? Wala lang, inuurat lang kita. Salamat sa pagsenda. Delete mo na nga yan sa convo natin. O, ba't ka apektado? Kayo ba? Hindi no? Hindi. Sinasabi, syempre crush ko yan. Apektado ako. Kasi sigurado ka girlfriend niya yan? Saan mo naman yan? Ano ka ba? Tignan mo ka, nag-kiss-kiss na nga eh. May girlfriend si Richie. Pero sabi niya, wala siyang girlfriend. Ang sakit naman. Pero hindi ako magpalata. Sige na, idadrop ko na tong tawag ah. Bye! Ano? O sige, ingat ka dyan. Babay, mag-date muna ako. Ay naku, agata-agata, fubo lang kayo. Fubo lang, bembangan lang, walang label. I stand before you, accused of many crimes. Sobrang saklap, call and tits. Kaya napaatras ako bigla sa kung anong meron kami.
Sabi niya wala siyang girlfriend. Tapos matagal na pala sila. At kaya pala ako hindi naisip sa Valentine's Day kasi may girlfriend. Sakit. Sakit kahit alam ko naman hindi kami. At 3 days po after Valentine's, ayun, gulat ako nagparamdam ang animal. Musta? Ay, belated happy Valentine's Day ah. Pasensya na busy lang sa trabaho. O ano, game tayo? Wala akong lakad today. Saka kinancel ko yung basketball game ko kasi gusto kong makita ka, na-miss na kita eh. Buti nagparamdam ka. 3 days ago na yung Valentine's Day. Ano ba to? Ayun na nga eh, medyo naipit lang sa schedule. Anong schedule yan? Sa work. Sa work. Sipag mo naman. Siguro Hindi may naman ka-date ka, no? Sana. Kaso, wala eh. Kung wala na akong work nun, ikaw dapat i-date ko nun eh. No, kita na tayo. Miss na kita. Wow na ako sa'yo. Ayoko, tampo ako sa'yo. Nakalimutan mo yung Valentine's Day. Babawi nga ako ngayon eh. Sige na, 3 days pa lang naman eh. Meron pa naman akong may mabibilan pa naman akong basta. Sige na, kita tayo dating gawin. Nakakatampo eh. Sige na, kita na tayo ha. Anong oras? Okay. Papunta na ako. Kita na tayo doon. Ha? Teka lang, maliligo pa ako, no? Doon na tayo maligo, sabay na tayo. Dali. Sabi ng friend ko. Sige na. Dali na. Gawain mo talaga? Hindi. Sinabi lang naman ng friend ko yun. Na si Dennis. Sige na. Si Carlo. Damay-damay na to. Sige, see you. Kita-kits tayo. Was I to know Ano yan? Ba't parang ang layo mo naman dito? Ilag na ilag. Kanina ka pa, wala kang Ba't ako sinasabi. lalapit sa'yo? Kadiri ka. Kadiri, sabi ko sabay natin Nasaan maligo. ka ng Valentine's Day? Work nga. Work? Oo. Work? Work. Richie? Sinungaling kang hayop ka? May girlfriend ka pala, matagal na. Niloloko mo ko. Sabi mo wala kang girlfriend! Sino may sabi sa'yo? Ha? Eto, ayan. Ayan. Oh. Ano? Ano pa iaalibay mo, ha? Ano pa? Deny ka pa? Resibo na yan, oh. Girlfriend mo, matagal na pala kayo. Sasabihin mo, may trabaho ka ng Valentine's Day? Ha? May trabaho naman talaga ako ng Valentine's Day. Ayan, oh, nag-date kayo. Sana all may pa-flowers, di ba? At may pa-chocolates at may pa-date. May pa-flowers din naman ako ngayon, ah. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Kapal na mukha mo. May girlfriend ka pala. Ba't ka ba nagagalit? Ano ba tayo? Di ba suma-enjoy lang? Ba't ka nagagalit? Bakit? Di ba ako pwedeng magalit, ha? Di ba ako pwedeng magalit? Tao din ako, ha? May nararamdaman ako. Ha? May pakiramdam ako. Ano ba? Umalis ka nga. Umalis ka. Hindi mo ako madadaan sa ganyan. Ayoko na, Richie. Diyan ka na. Teka. Uy, sandali. Sayang naman tong 3 hours dito. Agatha! Sabi ko na. Ayoko na nito. just keep it inside. Metro's #1. Metro's #1.